So what is good sa inyo mga tropa? It's your boy Mr. PD once again, and today ayan magtitimpla tayo ng kape. Ay hindi pala, it's time to edit yung mga nabubulok na mga video dito sa aking phone. At ayan na nga, sa sobrang bilis ayan, magtitimpla lang tayo ng kape ngayon. At pagkatapos kong magtimpla, boom! Nasa dagat na ako, diba? Nasa dagat na kami. Ito pala yung araw na nagdagat kami at nabubulok na tong video na to sa aking gallery. Ayan, nandito pala kami ngayon sa Pangasinan, and ang lugar na to ay ang Sual, Pangasinan. Hindi ko sure pero alam ko Sual ang tawag dito. Ayan, syempre binabahan namin mga gamit. Sobrang bilis lang. Ito yung aming spot dito sa may Montemayor. Makikita nyo naman to sa Google Map. And then, ayan, no. Sobrang solid dito, men. Ayan, no. Meron lang, hindi ko alam kung white sand ba to o brown sand. Basta kayo nang bahala. Mocha sand pwede rin. Sobrang solid dito. Ayan, parang ako. Solid na solid, oh. Hindi ko alam ginagawa ko rito, eh. Parang tanga, eh. O, tingnan mo yung daliri, oh. Gangsta, parang baliwang puta. So, nandito na tayo ngayon ulit. At, ayan, papakita ko yung buhangin na brown sand, tsaka white sand, pinaghalo-halo. And, siyempre, hindi na natin papatagalin pa ang adventure. Sayang yung oras. Ito, kinanghiram ako ng waterproof case kay Ate Sam. And then, inaya ko na si Kapitan para mag-hunting kami ng mga kung ano ba pwedeng ma-hunting dito sa dagat. Pero sobrang init talaga, ano? And then, ayun, umpisahan na namin ng paghahanap ng pwedeng mahanap sa mga sulok-sulok ng bato rito. Ina naman. So, ayan, yung pamangking ko ng mataba na makulit. So, let's go. Ayan, naumpisahan na ni Captain ng pagkapa. Ako pala, hindi naman ako nagkakakapa dyan kasi medyo takot ako. Parang ano lang ako dyan, backup lang ako. Pero sinusulit lang yung araw na, syempre, chillax lang sa dagat. Ayan, may nahuli siya dyan. Yung mga ano yan, yung mga binibili natin nung sa elementary, yung tag-5 piso na parang suso. So ito, napagdriban ko yung phone at meron akong nakuwang kakaiba dito sa ilalim ng tubig. Ayan, makikita nyo rito. Makikita nyo in 3, 2, 1. Pakyo ka sa akin, boy. So, syempre, alam nyo naman, TikTokers tayo. Ayan, ano, habang pagbalik namin dun sa, dun sa tanginang, hirap bubulol ako. So ayan, nagbabad na naman tayo sa sobrang alat pala ng tubig dito, min. Tangina, sa bagay dagat, no. Parang tanga lang mag-explain, no. Pero sobrang alat, min. Di ka makapagbuka ka ng mata sa ilalim ng tubig, no. Magbumbura pa ako diyan, tanginang tubig yan, no. So, di ba? Nadab ko pa saktong-sakto. So inabot pala kami dito ng 1 night and 2 days. Ayan. So gabi na. And then, kinaumagahan, siyempre, magiging photographist na ako ng aking mga pamangkin, ate, mga pinsan, kamag-anak. And then, meron lumapit sa akin na isang batang, hindi ko alam kung matanda ba to o bata. So, late kasi, pero sabi niya magpapapicture din kami ngayon. Sabi ko, 350. Sabi niya, 150. Sige, okay na yan. O, yun, nag-photoshoot na. May plema kasi kung hayop na yan. So yun, tuwang-tuwa, puta ang bilis. So may dumaan na diba? Putang ang hirap mag-explain talaga. Syempre, nainggit kami. Sasakay din kami dyan sa banana boat. Ano ba yan? Boat. Basta boat. Basta hinihila ng ano ba yun? Basta, sige, ayan, diba? Ayan, sakay tayo. Enjoy the night and day and the day and the night. Yun, sobrang takot ko pa sa dagat. Sa mga hindi nakakalam dyan, sa mga nakakaalam, wag na lang kayo maingay. Sobrang ako sa tubig, sa dagat. Nakakatakot kaya. Pero sobrang init talaga, men. Ayan, kitang-kita niya, sobrang tirik ng araw. Kaya, wala na. Bumalik na lang ako kasi hindi ko kaya yung init, men. Mahina rin ako sa init. Nagbiyahe na ako pabalik. Ayan, diba? Iniwan ko na sila doon. Tapos pagdating na bahay, good night. The end.